Ang dami natin ginagawa ng coffee dito sa bahay. So, sobrang laki ng milk. Ilang liters ba to? 3 liters. We are gonna have another business venture! Oh my God! The one who convinced me to do it is si ate. Kasi nga, and welcome back to my channel, and today we're gonna do a grocery haul. This is gonna be the first one, guys, in the year 2022. Ito yung big natin na grocery kasi pakonti-konti tayo this past few weeks. Yeah, few weeks. So ito yung malakihan. So I just thought of doing a haul video. So nag-grocery na tayo kanina, and then ito na sila. So, dalawa lang naman yung stores na pinuntahan namin kanina ni Michelle. Kasama ko si Michelle, of course. Random na lang na mga items kasi I think na-mix namin yung mga pinamili namin from the two stores. So, let's start with this one. Meron tayong Fiesta Pinoy na Pansit Canton. So, magpapansit tayo. Ayan. Oh my God, I'm so excited. And then, meron tayong lemons. Oh, I think this one sa sa Asian store. Uy, meron tayong pork feet. Ayan, ang dami. Para saan to, Michelle? Munggo. Munggo? Pork feet? No. And then pork stomach. Ito na naman si Inday Michelle. Alam niyo naman siya. Okay. Magaling siya sa mga guys, mga insides or mga tawag dyan, Michelle? In Tagalog. Mga laman loob. Ayan. And then we also have some eggplant. Ilagay natin to siya later sa mga lalagyan nila. And then, ano to isa? Minced na pork. Ayan. Spring roll na pastry. Ayan. Lagay ko lang sa gilid. We're gonna proceed to our next bag. So yung, I think yung bag natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yung bags natin. I think sa Asian store pala ito siya. Meron tayong seaweed. And then, sedap. Mura lang yan, sedap talaga. Parang siyang Pansit Canton. Garlic na crushed. Ito. Then, itong shim ramyun na noodle soup. Masarap. Maanghang lang talaga. Onions. Maraming onions. Meron tayong big cabbage as well. Sana nakikita niyo ako. Nakikita niyo naman ako, diba? Ito, frozen na squid tubes. Masarap to siya, guys. As in. At pa rin kung gusto niyo mag-calamari, ikat niyo lang siya. Kasi medyo mahal yung parang nakat na maliliit. Peeled garlic. At saka ampalaya. Oh my God. Namiss ko na naman ang ampalaya. Gusto ko talagang kumain ng ampalaya with egg, guys. Ewan ko lang sa inyo, pero gusto ko yan. And then, Michelle, gusto niya ng white bait. Ayan, meron tayong white bait. And maliit na sriracha. Ang cute. Tingnan niyo, ang liit-liit. Kita niyo pa ba ako? Miswa, guys, paborito ko. Miswa with sardines. Alam niyo naman yan. And then, we are gonna try mochi na taro. Kasi yung peanut, masarap na yan. Na-try ko na yan. Pero yung taro, hindi pa. We have coconut milk here. Shit, malapit na ako malubat. Coconut milk, dalawa. And then, ano to? Oyster sauce na panda. Rice noodle. Ayan. Insert lang. Ito may munggo. Bihon. Bihon pala tawag dyan. Meron tayong munggo, guys, for Michelle. And then the usual, patatas. At saka carrots dito. Ang ganda nito, guys, pag nilagay na natin sila sa lalagyan. We also have maling. Bean sprouts. So, maglulumpia with toge. Sarap yan. Diba? And then, suka. Oh my God, kasarap. And then, yung aking paborito na dried pusit. So, hindi mawawala yung ating, tawag ni mo, shrimp paste. Shrimp paste. At saka, Michelle, dalawang crushed garlic binili mo? Ginger lang masalay.
Ginger pala to. Ginger. Ayan. Next bag. Ay, meron pa isa. Try pala si Michelle na gumawa ng miso soup. So, ayan. Shinshu, aka, or aka miso. Noodles na naman tayo, guys. We have Maggi na noodles. Lagay ko siya dyan. And then our bread, hindi mawawala. May bread talaga tayo dapat. And our bread is the Plowman's Bakery one. Kasi masarap to siya. Country grains. Yan yung masarap. We also have... We also have two body wash. Body wash. Makumot. Cherry blossom. Mabango to siya. As in. And then, ito try ko lang. Na-try ko na pala to. Probio na mango. Homegrown. Masarap yan. Na drink. Corned beef pala. We are gonna try chopped pork and ham. Sana masarap to kasi mura lang to. I think $5 lang to. Trinay lang namin ni Michelle. Baka maging masarap siya. And the corned beef. Isa lang yung corned beef natin. Actually, doon sa grocery, may mga limitations on some items na dapat 4 lang yung maximum, mga ganun. And then, we also have pork truffle, 2. Kasi, ma-microwave lang natin yan, guys. Amazing. And Hershey's Sunday Dream. Para sa experiments natin sa coffee, baka lagyan natin ng ganyan. And then, aioli na garlic from Heinz. I don't know. Si Michelle lang nakakaalam kung anong gagawin niya dyan. Then we also have some pasta. Pasta here. Ayan. And then some sauces. Ayan. Mga experiment ni Inday Michelle. We have 4 more. Wala na tayong space. Mayroon pa tayong more fruits. This is from Pack and Save. Spring onion. Ayan. Wala, ang ganda tingnan, no? Kita talaga yung spring onion. And then, you know us guys, mushrooms for this time, it's just about mushroom that we bought. Hindi yung favorite ko na portobello. And then, some tomatoes. Oranges, para may laman naman yung aming fruit basket. Kupo, yung fruit basket namin wala ng laman. Yung mga prutas doon, nagaling po New Year, hindi nakain. And then, pumpkin. Yan. Ay, half lang ng pumpkin. May 3 more! Ay! Salubot ako. Ito mga frozen ones, guys. Meron tayong fries. Lagay ko lang siguro dito sa gilid. Fries. And then we have prawn cutlets. Ito. So, mga frozen to lahat. We have fries again. Huh? Ano yung isa? Ah, sorry. Chicken nuggets pala yung isa. Akala ko yun yung fries. And then, whole chicken. Alam nyo ba, sobrang sarap ni Michelle magluto ng whole chicken na ino-oven. Ang sarap. So, ito, I'm so excited. Lagi kita ulit dyan. We have 2 more. Meron tayong ice cream na melted na agad-agad. Ben & Jerry. Oh, Ben & Jerry, $5 lang to, guys. Usually, it's $14. For some reason, nag-sale sila ng bongga. More than 50%. Pero kailangan na yung ibunta sa, ilagay sa fridge pala. And then, my milk. Ah, wait. Ito muna kasi ito yung pinakamalaki. Milk ni Michelle para sa coffee natin. Kasi ang dami natin ginagawa ng coffee dito sa bahay. So, sobrang laki ng milk. Ilang liters ba to? 3 liters. Grabe day. Ang bigat. And then yung milk ko naman, guys, is different. Kasi umaarte lang. Hindi. Parang, basta. Hindi ko lang mag-explain. Ito, almond milk yung sa akin. 2. And we also have, in fairness, konti lang yung ano natin, soft drinks ngayon. Wait muna sa soft drinks, may oil tayo. Soft drinks natin is just Coke. At saka, Coke lang actually. And then yung isa, ano na, apple, tara. Apple juice. Ang bigat. Natago ang Coke. Whew! Oh my God. So, ano sa ko dali ng thumbnail? Guys, yung eggs din, nilalagay na ni Michelle agad sa fridge. Ayan. Ito guys, meat lang naman to. Ayan, bacon, at saka itong double cheese. The rest, beef, chicken, and pork. Ayan, nahulog siya. Wait.
And then the rest is mga ano lang guys, mga tissues natin, at saka kitchen towel. And then yun na, actually, yan na yung ating grocery. Itlog for better life. Sobrang dami itlog. Baka mahulog to every time we open that. Sure, baday. Hulog na binaaron ba? Boom! So, ready, go. So, guys, gusto ko lang i-add sa vlog na ito, guys, na we are gonna have another business venture! Oh my God! Actually, guys, sobra ako natatakot dito. And then, the one who convinced me to do it is si ate. Kasi nga, parang iniisip ko na parang hindi ko siya kaya. Hindi ko kaya, na gawin siya. Pero, yun nga, na-convince niya ako and I already made my order. So, parang wala na siya talagang bawian. Kasi, na-order ko na lahat. Actually, matagal na talaga to guys. Like, matagal na to na parang sinasabi sa akin ni ate, gawin mo to, pero parang naisip ko na, kaya ko ba? Hindi ko lang maisip yung sarili ko na gagawin ko siya, pero, gagawin natin siya, te. So, yung gagawin ko pala, yung gagawin ko guys, is magla-live selling tayo. Hindi ko alam kung makakaya ko ba to, pero wala tayong choice. Kailangan natin gawin kasi, yun nga, na-order na lahat. I have a page, guys, na ginawa. It's gonna be a private group kasi ayoko naman na sobrang dami na mga, hindi natin alam na ang dami palang, hindi credible yung mga pages ba or yung mga accounts nila na magjo-join lang. Tas, ano bang tawag dun? Joy minors kung tinatawag. So, ayoko nang ganun. Ayoko nang sobrang messy. Kaya si ate nag-a-advise sa akin kung ano yung gagawin. So, may private group na ako, guys. The private group is Rich Steps. So, you have to mag-request kayo para maka-join kayo. Unfortunately, as of this stage, yung ina-accept ko muna, guys, is those people living in either Australia at saka New Zealand. Supposed to be ito lang dalawang countries na to. And since I have a lot of orders coming from US as well sa, yung business ko, yung sandals na business ko. So, I included US na lang din. So, yan muna yung tatlong countries na ina-accept ko as of the moment. Kasi, hindi ko pa kasi alam kung ano yung gagawin talaga. Like, hindi ko alam kung paano
you know, basta ang daming mong dapat i-consider kasi ayoko naman na nagla-live selling ako tapos ang gulo. Ayoko ng ganun. So, konti muna tayo and then hopefully mag-mine kayo. Oh my God, may pa-mine na ako. So, ayun guys. Hopefully you check them out. I will leave the link din sa description box para ma-check out nyo siya. And then maka-follow kayo o maka-request kayo and then I will accept it. So, good luck talaga sa akin. And yeah, that's it. That's it for this vlog, guys. Thank you so much guys for watching. I really hope na-enjoy nyo yung vlog na ito. Hope to see you guys on my next one and see you sa live selling natin kasi it's gonna be very soon. Yeah.